Chinabank ATM activation. How to change PIN in Chinabank ATM card. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So from our last video, pinakita namin kung paano mag-open ng account sa Chinabank. And after 10 business days, doon ko palang pwedeng i-claim yung Chinabank na ATM card ko. So ngayon, i-discuss ko kung ano yung nangyari na nag-claim ako ng ATM card. And pagpunta ko sa branch ni Chinabank, sinabi ko lang na i-claim ko yung ATM card ko. And ang ginawa nila is may pinapirmahan lang sila sa akin. And then afterwards, binigay nila sa akin tong envelope na to. Itong envelope na to, dito nakalagay yung ATM card ko. And aside sa envelope, may binigay rin sila sa akin isa pang document. And dito sa document na to, dito nakalagay yung temporary PIN ng ATM card ko sa Chinabank. So, ang gagawin is after nila ibigay sa akin yung ATM card, dapat palitan ko na rin agad yung PIN sa ATM card ko, which is yun yung gagawin natin. So, ngayon ito na yung Chinabank ATM machine. And i-insert ko na rito yung card ko or yung Chinabank ATM card ko. And for first time activation or first time na papalitan yung PIN, right away, i-ask ka nila na i-enter yung temporary PIN, which is yung nasa papel na. And hintayin lang natin. And this time, i-enter ko na yung new PIN na gusto ko. And i-re-enter ko lang siya dito. Make sure na pareho yung PIN na in-enter ko. And transaction is being processed. And may nilabas na receipt. Ito yung first time PIN change. And kunin ko na rin yung ATM card ko. Ngayon, tatry ko ulit mag-check or mag-balance inquiry ako to check kung kumagat na nga yung bagong PIN na sinet up ko. So, insert ko ulit yung ATM card ko. And i-enter ko lang yung PIN na sinet up ko kanina. Ito na yung bago. And ito na. So, kanina walang mga ganitong options pero ngayon meron na. So, pwede na ako mag-inquire. Click ko itong inquiry. And then savings. Since savings account yung akin. And then dito, kailangan pang i-press and hold yung PHP na button. Like ito. Sa current, press and hold ko to. Magpapakita yung 2,000 na balance. 2,000 kasi yung laman ng account ko. And sa available, ganun din. 2,000. And click ko na tong exit kasi nga na-prove ko na kumagat na nga yung bagong PIN na sinet up ko. So, ganun lang din yung gawin ninyo. As soon as ma-claim nyo yung ATM card, i-activate nyo na rin siya by changing your PIN. And then, after nyo i-change yung PIN, i-make sure nyo na kumagat na nga yung PIN by doing balance inquiry and also pwede rin kayong mag-withdraw agad. And sa next video naman, ipapakita natin kung paano gamitin yung ATM card, kung paano mag-balance inquiry, and paano rin mag-withdraw gamit yung ATM card sa Chinabank. And aside sa ATM card, ipapakita ko na rin kung paano naman i-access yung Chinabank online banking. Ito naman yung pwede mong ma-access yung balance mo, pwede kang mag-fund transfer, pwede kang magbayad ng bills gamit lang yung computer mo or yung cellphone mo. So, check nyo na tong video sa to for the next step.